If you could take my pulse right now, it would feel just like a sledgehammer. If you could feel my heartbeat now. Hey! What's up mga kapilets? I'm back na naman. Ang tagal ko na namang walang vlog. So ngayon, nababasa nyo naman sa screen kung ano ang gagawin at yung title dyan. Ang gagawin is kakain kami ng Filipino street food mukbang. Magmumukbang kami pero hindi ko alam kung magiging mukbang ba siya. Pero, syempre, hindi makumpleto yung mukbang ko kung wala akong kasama. So, pasok ka na, Joshua Praganit III de Junior de San Pedro. Ang dami tinawag sa akin, guys. Kasi tagal mo naman na ilabas eh. So, isang oras po ako nag-antay sa kanya. Ako yung pinag-antay niya, isang oras po siya, ang tagal niya. So, isang oras na akong pinag-antay, ang tagal niya kasi sumamba pa siya, lumamig na yung pagkain. Pero by the way, simulan na natin kasi lumamig na yung mga pagkain eh. So, ito, may french fries kami dito. May lumpia kami dito. Tapos, may kwek-kwek din. Siyempre, hindi mawawala yan. Favorite ko yan. Meron ding fishball. Kikiam. So, meron din kaming, meron din kaming, ang tawag dito? Calamares. Ayun, may calamares. Meron kaming dynamite. Dalawa, tig-isa lang kami kasi di naman ako mahilig sa maanghang. Isaw. Ayan. May tokwa dito. Nahati na lang kami kasi ngayon ko lang itatry kumain ng tokwa kasi ayoko kumakain ng tokwa. Hindi ako makain. And then, meron din kaming dalawang dugo na ako lang yung kakain kasi hindi siya pwede ng dugo dahil iglesia siya. Tapos again, meron ulit na 3 lumpiang Shanghai pero giniling lang siya. Yung isa kasi ito, may kulay. So, may mga sauce din tayo dito na matamis, tapos suka. Wag na natin pakita kasi natapon kanina. Tapos meron ding soyo. Siya yung bunga ka, baby. Soyo. So, ano pa hinihintay natin? Mag-start na tayo. Mag-stick ka pa ba? May stick dito sa gilid. May chopstick gusto ko. Ang arte mo, waterson. So, ayan, sisimulan na namin kasi nagugutom na ako kanina. Start ka na yan. Anong gusto mo kainin natin? Kaya niyo ito. Parang ayawan. Gusto ko ito yung ano. May challenge muna. Ito ba? Ay, ko kumain. Para ka nag-SMR. Mag-stick ka pa. Nasawsawan dito bakla, oh. Kasi kinakamay naman na yan, di pa din yung kamay na. Kaya alam mo nang maarte ako, di ba? Diyan to. Diyan to. Masarap pa sa jowa mo. Masarap pa sa jowa mo. Wala naman ang jawa, abang mag-jawa, ano yun na. Kaya wala siyang jowa para magkajowa siya kapag napanood siya dito sa YouTube. Hindi ako kumain. Kasi ganito tayo ako kumain. Ganito po talaga kasi kami kumain, maingay talaga. Bakit pinakit kami ang kinakain mo? Ang duga mo. Hindi ah. Alam mo, nakakain na ako ng pa dito. Ang sakit sa ano? Tigas. Kasi ang tagal mo, isang oras siya nag-antay sa'yo. Tigas. Sobrang tigas. Ang pagmamahal ko sa kanya. Yan yung isang lumpia ni tita naman. Sasuka natin siya. Haba, no? Shhh! Ang suka!
pinagkaiba nitong dalawa, kung nasabi ko man, nakalimutan ko. Hindi ko alam kung nasabi ko na eh. Ano, eto may gulay. Ayun wala, giniling lang. Pero kung nasabi ko na siya. Sabi ko na ba? Hindi niya rin alam eh. Ang anghang, uy! Kaya ko na sila, sinama para maubos ko to. Maganda guys, challenge milk tea mo. Walang ano kasi squid ball tsaka ano. Mas maganda siya guys kapag pinapainit. Sarap. Hindi na siya masarap kasi ano, malamig na siya. Yan. Tingnan mo. Yeah. Guys, parang ano pa ito na bata. Tignan mo, taste it. Guys, parang pusod ba ito na bata? Guys, so tingnan nyo, parang pusod ng bata. Try natin yung... Ay, ito. Isaw. Mahirap naman siya. Ang sarap mo. Oh, you grabe, no, yung isaw. Ay, wako. Mimi ya. Shoutout na kay Ate Mimi. Gusto ko to. Favorite ko to. Ah! Ah, di ba? Nagkama ka. Guys, ang haba ang laki. Hala, busog na ako. Ay, pa mo kaya mainit. Kiss me. Parang din kwek-kwek. Favorite ko kwek-kwek. Gusto ba? Di niya na ako ginawang favorite eh. Okay. Ang ingay namin kumain. Guys, sa mga Pilipino maingay. Di ba? At ba hinihipan mo niya? Ano naman init eh. Naman ko na kumakain ng kikiam. Ang bilis namin kumain, guys. Mga 30 minutes na kakain. French fries. Favorite ko siya yung French fries eh. Ang sarap French fries after. No, French fries. Alam mo, hindi ka mahal na kapag mo. Sabangan nyo nga pala yung vlog ko. Baka magpa-vlog ako na ano eh. Sport fest namin. You know, hindi siya pong naglaro ng volleyball ako dyan. Kamat sa buhay. Ayoko. Nangingitim ako. Alert! May court kaya. Ayoko mapagod. Ah. Kahit yung biscuit ko. So, ang dami pa namin talaga pagkain. Wala, ubus. Di ba sarap yung ano? Yung fishball kapag di-toasted. Mas favorite ko yung toasted. Oh. Ba't yung nagtitinda doon? Tita pe. Ito! Nang. Ito, ang ganda mo ito. Ito. Ito pa mo ito. Ba't yung tita ko? Kaya natin yung dugo. Safe kaya to. Safe yan. Doon tayo mga bago sa akin. Pag di ka, Pag di ako nakapag-upload, alam niyo na guys ha. pag walang bumula, effective. Oh, you know? Pag kinain mo yan, walang bumula Kung hindi masarap. Mhm. I mean, pag walang bumula sa'yo, masarap. Ano ba to para ba i-judge yung pagkain? Jot, dago, baka gusto mo. Mama naman, Jot.
Grabe. Kaya niya pa tikman. 100 likes, 50 likes. Papahalin ko ng dugo sa jot-jot. May hindi masarap. Hindi ko alam kung di talaga siya masarap or dahil lang malamig siya. Try mo nga. Try mo. Isang humahay yung... Eh! Joke, excuse me. Tara, ito naman. Wait lang. Pa, dali. Kaya nalagay mo lang tubig. Pag ano mo tubig dyan. Basta naiyak ko masama ang... Tapos mahanga sa sausawan? Mm-mm. Di ba pwede toyo? Hindi, be, pangit. Pag ito, hindi siya malas. Hindi mo siya malas. Pero pwede din, mas masarap mo ito. Try mo na. Wala ba itong cheese sa loob? Expected, may cheese, may may ano ba, basically may Hindi ano, ba cheese. meron? Special, be. Meron. Oh! May cheese with matching anghang. May cheese! Di ba? Basang-basa ba? Tako to, promise. Be, iba ang hangya to. Nasa mo rin kasi dito eh. Sana sa manghang. Dahil dyan ikaw kakain dalawa. Ang hang, guys. Guys, umakabot siya dito, guys. Oh. Seryoso? Mm-hmm. Hindi nga. Tama. Ba't kasi hindi nila tinatanggal yung laman? Paano nagiging dynamite? Cheese yung kapalit! Ang kainin mo nga. Ay, total hindi ka kakain ng dugo. Yan kakainin mo. Uy! Alam mo dapat ganun, be fair. Be fair? O, sige, busin mo yan, ha? Busin ko to. Be fair, sabi mo, di ba? Mark to, baby. Pahabit mo yung vlog. Hindi ko na lang di. May pusa ako dito. Gusto niyo makita? Hindi nyo. Tenen! Hindi siya nakita. Mami! Ah! Mami! Mami! Kami! Oh! Tumalo na. Mami! Oh! Mami, ah. Doon sa camera! Ay! Away. Ang away yung pusa ko. Ayaw niya sa vlog. Matakaw din po yung pusa ko. Para pong ako. Siyempre po. Kumakaway na yung ano. Oh! Siya ako maghahati. Go. May miming. Ayun guys, ayun So, po. hindi ko pa maubos yung takwa kasi po hindi siya masarap. Feel ko panis na siya. Kasi di ba pag maasim, panis na? Oo. O ganito lang talaga yung lasa niya. Sige nga, kainin mo nga. Try natin. Ganyan talaga yung lasa. Be, may something like that even. Comment nyo nga po kung ganito yung lasa talaga ng, kung maasim talaga yung tokwa. Kasi hindi ko sure. Kasi di ako makain ng tokwa, pero alam ko, hindi ganito yung lasa ng tokwa na maasim. Dahil mga... So, may natira din kami na dito. So, guys, thanks for watching. Ang masasabi ko sa mga pagkain, goods naman yung iba. Pero kasi yung tokwa, hindi ko alam kung ganito talaga yung lasa niya. Comment nyo kung ganito talaga yung lasa, kung maasim talaga siya. Kasi hindi talaga ako makain na kwek. Okay. Kwek. So, hindi pa pala siya kwek. Sorry. Guys, mukhang gusto talaga niya kain yung
So, ayun na guys. Thanks for watching. And don't forget to like and subscribe my channel. Kung nagustuhan nyo to, i-like nyo na yan agad. Mag-subscribe na rin kayo. And then, kung may gusto man kayo pagawa sa akin or sa kanya or mag-request kayo kung sino gusto nyo kasama ko, mag-comment lang kayo dyan. Kung ano gusto nyo pagawa, basta kakayanin natin. Comment nyo lang dyan, ha? Thanks for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!